Ang kwento of the day, ang ating letter sender ngayong hapon ay tubong malinaw albay na si Analita Anasio Calio. At ang kwento ni Ana, nagsimula ang kanilang pag-iibigan ng kanyang mister for 8 years na! Yon, 8 years na ngayon sa isang asaran. No? Nagsimula sa isang asaran, minsan nagpipikunan, minsan nagkakagalitan, pero away bate. Sa bawat araw daw na magkakasalubong sila ay nasanay na lamang silang batiin ang isa't isa gamit ang call sign na Hi Love. Sana all. Yan, Hi Love. Kahit hindi naman daw sila magkarelasyon. Dagdag pa ni Ana, 8 taon din daw itinagal ng panliligaw ni Frederick bago niya ibinigay ang kanyang matamis na yes! At dahil sa nakakakilig niyang pagbahagi ng kwento ng pag-ibig nila, inimbitahan natin siya ngayon at makakausap natin mula sa kabilang linya ng ating telepono. Ayan, magandang hapon sa iyo, Ana. Kumusta kayo ngayon ni Mister? Okay naman po. Ayun, okay naman. Dapat okay na okay. Yan. Sabay ganyan, ha? Okay. Opo. So, nababanggit mo kanina na 8 years kang nilagawan ni Mister bago mo siya sinagot, tama? Opo. Opo. So, kailan kayo nagsimulang magsama ni Mister? Dito lang po, ma'am, sa Bicol din. So, ngayon, diyan kayo nagkakilala ni Mister. Sa nagtatrabaho po, nung nagtatrabaho po ako. Nagtatrabaho ka? Ano yung dati mong trabaho? Sa kantin po, ma'am. Tindera. Ah, tindera ka sa kantin. So, habang eto si Mister ay customer ninyo. Oo. Ayun. So, habang ikaw ay tindera sa kantin, parang nagkakaroon na kayo ng kakiligan moments ni Mister. Parang. Opo. So, pag bumibili si Mister ng kanin at ulam, yung serving mo ay hindi lang pang 1 serving, pang May dalawa dagdag na. partner. Tama? May libre pang sabaw. Bibili pa sa baon. Ayan. Okay. So, hindi naman nagre-reklamo yung may-ari ng kantin nyo na parang nalulugi sila dahil nalaman nila na sobra yung ibinibigay mong takal kay Mister. Hindi naman po. Oh, okay, so... Tanungin na lang, tanungin naman natin, partner, kung bakit umabot sa 8 years, ano ma'am yung naging reason behind kung bakit pinaabot mo ng 8 years bago mo ibigay yung matamis mong oo kay Mister? Ano po kasi, gusto ko po yung talagang seryoso at saka yung malaman ko po yung totoong ugali. Ayan, yung anak partner. Oo. So, paano naman, ma'am, nakuha ni Mister yung matamis mong oo? Paano yung anong bagay Akala ko partner kung ano yung nakapagpakilig sa'yo? nakuha. Ikaw talaga partner? Akala ko kung ano yung nakuha ni Mister kay Mrs. Ugali niya talaga po. Na seryoso siya. Ano yung ma'am yung kadalasan na sinasabi sa'yo na nagpakilig sa'yo araw-araw habang bumibili siya sa kantin niyo, ma'am? Limot ko lang po yan. Opo. Ngayon, ma'am, na matagal na kayo nagsama, ilan na po yung naging anak niyo, ma'am? 2 po. Okay. Ngayon, ma'am, na... Ito partner, may tatanungin lang ako kay Ma'am Ana, no? Ma'am Ana, Yes po, ma'am. ano po ba meron itong asawa mo na wala sa mga dati mong manliligaw? Ay, wala po. Siya po talaga yung unang huli. First and last partner. Ah! So siya yung unang lalaking minahal mo at huling mamahalin. Opo. Wow! Okay. Kamusta naman, ma'am Ana, itong si Mister mo, ma'am, bilang asawa sa inyong bahay? Okay naman po. Nagtatrabaho siya ngayon, ma'am. Opo, siya nag-technician po siya, ma'am. Ngayon na buwan ng puso, ano po ang mensahe mo kay Mister? Mag-ingat lagi siya sa pagmamaneho. Kasi po, nagsasaidan po siya mag-tricycle driver po. Oo. Ma'am Ana, kailan ba yung huling I love you mo kay Mister? Lagi naman po. Ayun! Laging nag-I love you si Ma'am Ana. Si Mister, lagi din bang nag-I love you sa'yo? Opo. Ayun. Ilang taon na kayong magkasama ni Mister? Ano na po? 10 years old. Okay, sa 10 years na yan, solid ba? Loyal si Mister? Or nagkaroon din kayo ng pag-aaway dahil nagselos-selos ka sa ibang babae?
Meron naman pong pag-aaway, kaya magsiselos din. Yee! Mapag-usapan naman po. Ayun! Yun. Ma'am, ano po ang mensahe mo rin sa ating mga tagapakinig na kinikilig rin sa love story niyong dalawa? Ano po, ang masasabi ko lang, magbigayan po sila ng, tawag doon, yung respeto sa bawat isa. Okay, napaka-importante. Okay na mga So, ibig mong sabihin, yung respeto ang pangunahing ingredients ng pagmamahalan nyo ni Mister. Yes po, ma'am. Okay, nag-feedback ano?